Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Hello, good evening everyone. Magandang gabi po sa ating lahat na sumusubaybay ng palatuntunan o ng programang ito, ang Tinig ng Pag-asa. Ako pong muli ang inyong lingkod, Reverend Ber Santos ng J. Blue Oriental Mindoro. At ngayon po ay muli ay pag-aaralan po natin ang salita ng Diyos. Matagal po tayong hindi nagkita, no? Almost 1 year kasi last year pa yung aking huling program. But ngayong gabi ay ngayong araw, gusto ko pong i-share sa inyo ang isang katuruan patungkol po sa fulfillment of God's purpose, no? Ang talata pong ito ay matutungayan po natin sa Ezekiel 12 verse 28. Ang sabi po diyan, kung ating babasahin, kaya't sabihin mo sa kanilang ipinasasabi ko, sabi ni Yahweh, isa man sa mga sinabi ko'y hindi maaantala, hindi na magtatagal at magaganap ang lahat ng ito. So, yun po ang sabi ng Panginoon. So, mga kapatid, ngayong oras na ito ay nais ko pong i-share sa inyo ang ilang mga mahalagang bagay kung paanong ang Diyos po ay nagsalita at nangako sa kanyang mga lingkod na sa ating kapanahunan po ay i-adapt po natin, ano? At sabi nga puro ng ating Panginoon, hindi na maantala o no more delay. There will be no more delay, no? It shall come to pass. Lahat po ng sinabi ng ating Panginoon. And if we will believe with all our hearts sa mga pangako ng Diyos, ito po ay mangyayari at magaganap sa ating buhay, lalo na po sa ating kapanahunan ngayon. Kung sa taong 2023 ay hindi po natin natanggap o sabihin natin na delay yung mga bagay na hinihiling natin sa Diyos, this is the time of fulfillment. So, ang declaration po natin, this year 2024 is the year of fulfillment. Okay? So, gusto ko pong idagdag yung Psalms 138 verse 8. Ang sabi po dito, the Lord will fulfill His purpose for me. Your steadfast love, O Lord, endures forever. Do not forsake the work of your hands. So dito po, ang Diyos po ay nagsasalita, nagitan ni Haring David, na yung purpose ng Diyos
kung bakit niya tayo tinawag, kung bakit niya tayo nilikha, ay magaganap. Ano po? Eh, gusto ko pong i-share sa atin, paano ba natin malalaman yung purpose o layunin ng Diyos kung bakit tayo nilikha, no? Kasi siyempre bilang mga tao, nagtatanong tayo, bakit ba ako narito, no? Kung naalala niyo po yung isang libro na nasulat, yung Purpose-Driven Life, no? Na nagbukas po ng kaisipan ng mga taong nakabasa nito kung ano po yung purpose ng Diyos at kung paano natin malalaman ito, no? Ito po sa Joshua 1:8, ito po ang isang paraan kung paano natin malalaman ang kalooban ng Diyos o ang plano ng Diyos sa ating buhay. Sabi po rito sa Joshua 1:8, study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so that you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. So, ito po ang sabi ng Panginoon kay Joshua, no? Na pag-aralan ng kanyang salita, alamin kung anong kalooban ng Diyos, at ang sabi ron, kapag ito ay ating sinunod, kaya napakahalaga po yung pagsunod, ano? Sabi rito, if you will be sure to obey everything written in it, only then will you prosper and succeed, no? Mararanasan po natin kasaganaan. So, ang number one, para malaman po natin ang kalooban ng Diyos o ang purpose ng Diyos sa ating buhay is to read and meditate His words. Basahin po natin at pagbulay-bulayan ang kanyang salita, no? Sabi ng Psalms chapter 1 verse 1 to 3. Sabi diyan, blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of sinners, nor sits in the seat of scoffers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. So napakaganda po nito, no? Na sabi nga nung verse 3, may additional verse po. He is like a tree planted by streams of water that yields its fruits in its season, and its leaf does not wither. In all that he does, he prospers. So medyo matalinghaga po yung salita, pero kung ating babalikan at nanamnamin, sabi ron verse 2, his delight is in the law of the Lord, no? And on his law he meditates day and night. So kung atin daw pong i-meditate, pagbubulay-bulayan ang salita ng Diyos, hihimayin, kumbaga, ay dito po mararanasan natin yung pangako ng Diyos na kasaganaan at katagumpayan. Sa Proverbs chapter 4 verses 20 hanggang 22, ganito po sinasabi, no? Sabi rito, my son, be attentive to my words, incline your ear to my sayings. Let them not escape from your sight. Keep them with all or within your heart, or they are life to those who find them, no? And healing to all their flesh. So ito po yung magiging kagalingan. So ang kalusugan pala at saka kagalingan ay makukuha natin sa pakikinig ng kanyang salita, at syempre kasama po doon yung pagsunod. So ang salita po ng Diyos ay makapangyarihan. Sabi nga ng Hebrews 4:12, ito'y katulad ng isang tabak na magkabilay talim, na kaya nitong paghiwalayin ang kaluluwa at spirito. Kaya nitong pasukin maging ang kasukasuan at utak sa buto, sabi niya. At nalalaman nito ang iniisip at binabalak ng tao. So ganun po ka makapangyarihan ng salita ng Diyos. And in 2 Timothy 3:16, sabi diyan, all scripture is inspired by God and is useful to teach us,
what is true. Kung ano daw po yung totoo, yan ang itinuturo ng salita ng Diyos. And to make us realize what is wrong in our lives. So, ang salita po ng Diyos ay makapangyarihan, hindi po ito kumukupas. Sabi nga ng salita ay ang langit at lupa ay lilipas, pero ang kanyang salita ay hindi kukupas. So, kailangan po nating pagbulay-bulayan araw-gabi, sabi nga ng aklat ng Joshua, ang salita ng Diyos upang maging gabay at patnubay po natin at malaman natin kung ano ang purpose ng Diyos sa ating buhay. Pangalawa, syempre, actually, ito ano lang, basic lang po talaga to. Ang pangalawa, pray to God and ask His direction. Pray for His direction. No? Kailangan po tayo manalangin at hingin natin sa Diyos ano ba ang tama, ano ba ang mali, no? Kasi pag nalaman natin ang tama at mali, syempre magdidesisyon po tayo at kung ano yung mahusay, kung ano yung magaling, ay yun ang ating pipiliin. Sabi nga ng Proverbs 3, 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and do not depend on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct your path straight. Siya po ang magtutuwid ng ating landasin, ng ating patutunguhan. So, yan po ang tinuturo ng ating pananalangin. So, kailangan po lagi tayong manalangin at hingin natin sa Diyos kung ano ang tamang gawin o kung ano ang purpose ng Diyos sa atin. Dito po sa Ephesians 2:10, ito po'y palasak na at lagi nating naririnig sa ating bishop. Sabi rito, we are God's workmanship. In other words, we are God's handiwork. Ayan, created in Christ Jesus to do good works which God has prepared in advance for us to do. So, tayo daw po ay nilikha ng Diyos, workmanship of God, no? Sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya wala pong nalikha na hindi sa pamamagitan ng ating Panginoon. Na ang purpose dito ay gumawa tayo ng mabuti sapagkat ito'y itinakda na ng Diyos noon pa man. Kumbaga, hindi pa nangyayari pero sinabi na ng Diyos na tayo po ay nilikha ng Diyos para gumawa ng mabuti. No? Praise God. Ang pangatlo is obedience. Obey His principles and not our own righteousness. No? Let us follow instruction in full. Sabi diyan. Dahil maaaring tayo po maganda iniisip natin, maganda plano natin sa buhay, pero sa totoo lang, mas the best po ang plano ng Diyos sa buhay natin. Sabi po ng Proverbs 19 verse 21, you can make many plans, but the Lord's purpose will prevail. Pwede daw po tayong mag-isip o gumawa ng sarili nating plano, pero yung kalooban ng Diyos, yung purpose ng Diyos, ang siyang mananaig. Proverbs 16 verse 1, we can make our own plans, but the Lord gives the best. So ang pinaka the best po manggagaling sa Panginoon. No, kahit gumawa tayo ng plano at sinasabi natin na mabuti plano natin, pero the best pa rin ang sa Panginoon. Proverbs 16 verse 9, we can make our plans, but the Lord determines our step. No? At sabi ho ng 1 John 2:16 and 17, ang kalayawan ng mundong ito ay lilipas, but sabi rito, he who does the will of God will live forever. So, lahat ng bagay na narito sa mundo pwede hong mawala, lumipas, pero sabi diyan, ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. So, kumbaga, kung tayo ho ay
mawawala sa mundong ito, lilipat lang tayo. Pero yung kapangyarihan ng Diyos ang siyang kikilos sa ating buhay at tayo daw po'y mananatili. Okay? So yun po ang pangatlo, to obey His principles and not our own righteousness. Bakit po? Because our righteousness, our principle or our own will is lower. No? Kung ang principle at righteousness ng Panginoon is higher, tayo po, masabi po natin na malayo sa kalooban ng Diyos yung ating sariling katwiran. Kaya kung minsan nangangatwiran tayo sa Diyos, pero the righteousness of God is far from us. Okay? So yun po yung pangatlo is obedience, and pang-apat, how to know God's purpose in our life. Pang-apat, keep and treasure His promises. No, ingatan daw po natin at gawin nating kayamanan yung mga pangako ng Diyos. Actually, ang pangako po ng Diyos ay sobrang dami, ano? Sabi ng isang Bible scholar ay the promises of God is more than 3,000. No? At yung mga promises na yon, marami na po nangyari at marami pa ang mangyayari. Okay? No? Sabi nga dito sa Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. So, yung mga pangako ng Diyos po, magaganap yan kung ipapahintulot po natin o papayagan nating mangyari sa buhay natin. No? Kung susundin natin talaga ang kanyang kalooban. Sabi ng James chapter 1 verse 7, every good gift comes from the Lord. No? Ang lahat ng mabubuti at mga perfect gift, sabi rito, every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. No? So, mas maganda po na yung mga pangako ng Diyos ang lagi nating buhayin sa ating sarili, no? At alam naman natin na kahit ano mangyari sa mundo, basta tayo nagtitiwala, nananampalataya tayo sa Panginoon, ay hindi niya po tayo pababayaan. Kung may nangyayari mang mga trials o pagsubok, normal po yan. Normal. Sabi nga ng Romans 8:28, all things work together for good to those who love God. And if we love God, para sa ikabubuti po natin yan. Sabi rito, according to His purpose. Yan. So, purihin po ang Panginoon, ano? Yan. No? And number 5, how to know God's purpose in our life. Number 5, live in the center of God's purpose in our lives. Mabuhay po tayo sa gitna ng kalooban ng Diyos. No, sabi ko nga nung isang araw, nung na-share ko na po ito sa ating mga kapatid, huwag tayong gumilid lang. Huwag tayong, kasi delikado pagka nasa gilid o nasa tabi-tabi lang po tayo. Kailangan nasa sentro po tayo ng kalooban ng Diyos, no? Para hindi po tayo mahulog. Ang tanong, ano ba ang purpose ng Diyos sa ating buhay? Bakit ba niya tayo nilikha? Bakit ba ganito tayo? Bakit ba tayo naging Pilipino? No? Kahit nga yung ating kalagayan, bakit ba tayo lalaki? Bakit ba tayo babae? May kanya-kanyang pagtawag o pagpili ang Panginoon. Pero sa totoo lang, kaya po tayo nilikha ng Diyos kasi una, para purihin siya. Yun ang isang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos sa kanyang sarili. Yung purihin niya ang kanyang sarili o sambahin niya ang kanyang sarili. Kaya niya po tayo nilikha para tayo ang magpuri at sumamba sa kanya. At kung hindi natin gagawin yon, sabi ng Bible, kahit nga yung bato, pagsasalitain niya para magpuri sa kanya. So tayo po'y taong nilikha ng Diyos para magbigay ng papuri at pagsamba sa kanya. Pangalawa is to enjoy
the fellowship with Him and His people. So dapat kaulayo natin lagi, kausap natin lagi ang ating Panginoon, no? Kumbaga parang, 'di ba, meron tayong worldly na kasabihan, no man is an island. Sa biblical principle, totoo po 'yon, no? Hindi tayo makapag-iisa. Kaya tayo nilikha ng Diyos para makipag-fellowship po tayo, una sa Kanya, pangalawa sa mga taong nilikha ng Diyos. At yun ang sinabi ng Hebrews 10:25. Huwag daw nating kalimutan ang pagtitipon na ginagawa ng mga taong sumasamba sa Kanya para magpalakasan, magpanalanginan, magkaroon ng fellowship. Okay, yun po yung pangalawa. And pangatlo, no, na purpose ng Diyos sa ating buhay is to be like Christ and be His disciple. And be His disciple. So, siguro kung pag-aaralan po natin ang pag-uugali, ang lifestyle ng ating Panginoon, si Apostol Pablo po kasi may sabi nito, be like Christ. Maging katulad po tayo ni Kristo na kung ano yung ugali niya, kung ano yung mga ginagawa niya nung narito pa siya sa lupa, yun po gayahin natin, no? At tayo po ay maging servant niya, His disciple, tagasunod. Tayo po ay laging handang maglingkod sa Kanya. At yun yung pang-apat, ano? To serve Him faithfully and to join the ministry where we are called. Kailangan may ministry po tayo bilang mga tao, bilang mga lingkod ng Diyos. Sabi ko nga, may pagtawag ang Diyos sa atin, may calling po siya na unique, no? At yun ay gamitin natin upang paglingkuran siya ng may katapatan. Sabi ko nga po, hindi tayo tinawag ng Diyos para makinig lang o maupo lang, tumayo lang. Hindi po tayo tinawag ng Diyos para magtrabaho lang, kumita ng pera, kumain, at pagkatapos nun, mamatay na. No? Ang kalooban po ng Panginoon habang tayo nabubuhay ay maging lingkod niya at magamit niya para maging pagpapala sa maraming tao. And lastly, ito po yung purpose ni Lord kaya tayo tinawag o kaya tayo nabuhay sa mundong ito is to follow the Great Commission. We should engage in His mission. Ano ba mission ng Diyos? No? Kaya bumaba ang ating Panginoong Hesus una para iligtas po tayo, tubusin tayo sa kasalanan. Kaya po siya yung role niya na mamatay doon sa krus, alam na po niya yun . Sa totoo lang, nung siya po ay nasa panahon na ng paghihirap at alam na niya kung ano mangyayari, nanalangin pa nga siya sa Ama, di po ba? Sabi niya, Ama ko, kung maaari lang, no, remove this cup of sorrow. Alisin mo po itong sarong ito ng paghihirap. Pero sabi niya, but let your will be done. No, kasi noong mga panahong 'yon, ang ating Panginoong Hesus siyempre nakakaranas din po siya, nakakaramdam ng hirap. Alam niya 'yung mangyayari sa kanya. Kaya bilang tao noong mga panahong 'yon ay humiling po siya sa Ama na kung maaari alisin sa kanya 'yung saro na 'yon ng paghihirap. Pero ang nangyari po 'yung kalooban din po ng Ama. At 'yun po ang ating gaganapin sa panahon ngayon, no? Maging daluyan po tayo ng pagpapala, no? Let us engage in a mission, evangelism, no? At salamat sa Diyos kasi itong ating ministry ay missionary ministry, missionary church na kahit saan po dinadala tayo ng Panginoon, Luzon, Visayas, Mindanao, at kung minsan ay meron pa tayong international mission. Gawin po natin ito dahil ito yung kalooban ng Diyos. Kung hindi man natin magawa, katulad po ng ibang mga kapatiran natin, may edad na, yung iba na may bata pa, pero kaya nilang sumuporta o mag-support sa mission. At yun po ay sa pagitan ng kanilang finances, sa kanilang mga material blessings, no?
Ang ating pong bishop talagang hindi maaawat pagdating sa ganyan. At ako nga po, kung ako natutuwa siyang isama ko, ay sinasamahan ko po at talagang gumagastos po tayo dyan. No? Talagang kailangan po kasi mahal po kaluluwa eh. Sabi ko nga, ang kaluluwa ay hindi napupulot lang o nahingi lang sa daan. Kailangan talaga gastusan natin yan dahil mahal ang kaluluwa ngayon. Di po ba? So, i-apply po natin kung ano yung purpose ng Diyos sa ating buhay. Kailangan po ng application. Lahat po nung natutunan natin, no? Una, yung ating pag-aaral ng salita ng Diyos, yung ating pananalangin sa Panginoon, yung obedience natin, yung mga pangako ng Diyos na sabi ko nga, sobrang dami ng pangako ng Diyos, ganapin po natin ito. Mangyayari po ito kung tayo po ay makikipag-isa o susuportahan po natin ang ministeryo ng Panginoon. Let us accept the challenge, no? Let us move on this year 2024. Sundin po natin, no? At sabi nga, this is the year of fulfillment. Mangyayari na po. Marami pang kaluluwa ang maliligtas, marami pang mga tao ang mababago buhay. Maging daluyan po tayo nito. Magpagamit po tayo sa Panginoon. Sapagkat ito po ang perfect will ni Lord na tayo po ay maging instrumento ng kaligtasan para sa maraming mga tao. So yun lang po mga kapatid, at ako po ay naniniwala may napulot po tayong mabuting bagay. At ito po yung challenge ng Panginoon na tayo po ay maglingkod sa Kanya, no? At matupad yung purpose ng Diyos kung bakit niya po tayo tinawag. Okay po? So ngayon taon na 2024, akin pong dalangin na yung buhay po natin ay maging daluyan ng pagpapala, hindi lang sa ating pamilya, hindi lang sa ating mga mahal sa buhay, maging sa lahat ng tao po na pagdadalhan sa atin ng Panginoon saan man lugar. So purihin po Panginoon, tayo po'y manalangin. Let us bow down our heads and close our eyes. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming po salamat sa gabing ito sapagkat ang iyong salita ay nahayag at kalooban mo, Panginoon, na maganap ang purpose mo. Ang mga pangako mo, O Diyos, ay maganap sa aming buhay. At sa taong ito ng 2024, kami po'y nagbubukas ng aming puso at kalooban, Lord, at nais po namin na ganapin ang iyong perfect will sa aming buhay. Salamat po, Ama, sa iyo namin pinagkakatiwala ang lahat at nanampalataya po kami na sa aming pagsunod, Lord, sa sasaliksik po namin ang iyong salita, sa aming pagdulog sa iyo araw-gabi, Lord, at ang mga pangako mo, O Diyos, ay mabuhay at magampanan po namin ayon sa iyong kalooban. Salamat po, Ama. We entrust to you everything, Lord. We declare the victory. Sa iyo po lahat ng papuri, kaluwalhati at karangalan. Ito po ang aming panalangin. Lahat po tayo magsabi ng Amen. Amen. God bless you all. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man